Kaya dami mabilog ang pwersa ng DNN TV 44 Pampanga. Pagyela rin makapanood at yung kalastoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap yan in Miyerkules, February 26, 2025. Yaku po ibenigin to at iti in News Force Pampanga. Libu-libong Kapampangan na bisa makapag-obra king aliwang bansa, ing may isang metong king OFW Bagong Pilipinas Servisyo Caravan. Ay ni-report ng Patricia Mamang. Pangarap ng 28 anyos na si Romeo Mercado mula sa bayan ng Santa Ana ang makapagtrabaho bilang welder sa Europa. Kaya't labis ang kanyang pasalamat sa OFW Bagong Pilipinas Servisyo Caravan Job Fair na ginanap sa Brenzigao Convention Center sa lungsod ng San Fernando, Pampanga nitong February 25. Maragulan po sa opening kahit ni pong pamag-abroad binyada po rin kaya katamong businessman. Sana po magbalik na po sa bagay ito. Bakit po kasi support ang kuwari ng anak po tsaka akati po nag-embo rin po for family. Gayoon din si Juan Carlos Montano na mula sa Makabebe na nais makapagtrabaho sa Japan upang tulungan ang kanyang pamilya. Para sa kanya, malaking tulong ang programang ito dahil nagbigay ito ng pagkakataon sa mga Pilipinong nangangarap magtrabaho sa ibang bansa. Napakagandang proyekto na gobyerno ito kasi dito nalaman namin yung mga legal na agency at yung mga illegal na agency na lalo na scammer sila. Madami na kasi yun ngayon na scam na mga Pilipino na gusto mag-abroad para matulungan ng aking family, mataguyod sila. Sa nasabing job fair, libong job vacancies sa abroad ang inalok ng mga lehitimong kumpanya at recruitment agencies na naglalayong maiwasan ang panloloko ng illegal recruiters at masigurong ligtas ang proseso ng pag-apply ng trabaho. Pinangunahan ni na Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Kakdak at Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda ang pagbubukas ng event. Ayon kay Kakdak, ang programa ay inulunsad upang protektahan ang mga Pilipino laban sa mga scammers at bigyan sila ng maayos na oportunidad abroad. And kaya linalapit natin ang serbisyo natin nandito ang job fairs. Malagay yung job fairs kasi ito yung pagpapalapit ng mga lehitimong recruitment agencies sa mga taong bayan para hindi sila mabiktima ng illegal recruitment at human trafficking. Nagsilbing one-stop shop rin ang ginanap na OFW Job Fair dahil nandirito rin ang mga kailangan na ahensya para sa pag-aayos ng mga kailangan na dokumento. President Declaro, PhilHealth, nandito rin, TESDA, Pag-ibig, and then the OWA. And then of course, the provincial government. Kaya laking pasalamat natin kay GovDelta, kay Vice Gov Nanay, Ineda para mapalawig natin ito. Nandito rin yung ating mga partners syempre sa DMW, sa iba't pang ahensya at sa DMW. TESDA, nandito rin. Nagbigay rin ng tulong pinansyal ang DMW para sa 135 na distressed OFWs upang kanilang magamit bilang puhunan para makapagsimula ng mumunting negosyo. Samantala, nais naman na matiyak ni Vice Governor Pineda na makahanap ang mga Kapampangan ng legal at desenteng trabaho abroad nang hindi naloloko ng mga illegal recruiters. Pero sa inyo po, lahat ng mga Kapampangan na aplikante, sana po swertihin kayo at good luck. Aabot sa 2,000 aplikante ang nakilahok sa maghapon na caravan na ito. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, Susuyo. Masanting balita po kareng Fernandino senior citizens, abisa pa mo rin makapag-obra, lakwas in food industry. Pakiwaluan tayo in programang iti ng LGU, in report ng Patricia Mamangon. Shoutout
Shoutout po Kariaapo at Ingkong. Maya pabalita po karing kaya katamong senior citizens king siyudad ng San Fernando. Ating oportunidad na makapag-obra king metong karing manimunang fast food chains king bansa, king McDonald's. Lalam ning bayong programa ape pakilala ning lokal na gobyerno ning San Fernando king pamanimuna ng Mayor Vilma Caluwag, malyari lang makapag-obra ring Fernandino senior citizens o 60 years old patas karing niyayaliwang branches ning McDonald's. Kaya be karing posisyon na malyaring luban, ring order presenters, drink drawers, table managers at guest relations staff. Agpangking pinirmang Memorandum of Agreement o MOA inyang February 24 ning Department of Labor and Employment o DOLE, LGU San Fernando at Golden Arches Development Corporation misopan-sopan lareti bang apatupad yung programa. Ring requirement, kailangan fit to work ya ing meto nga senior citizen at ating kompletong residency at identification documents. Ing DOLE, ing manimuna king pamagpatupad ning programa, kabang ing LGU naman ing gawa king profiling, application at initial interview. King saup ning City Public Employment Services Office o CPESO at Office of the Senior Citizens Affairs. Lalam ning pamikasundo kumaing McDonald's sa ebaba king aduang senior citizens balang branch. Magobra lareting 4 oras balang aldo, 5 aldo king paruminggo amamye dagdaga panakitan at oportunidad na pasibayong maging aktibo king komunidad. Kapamilatan ning programang iti, mo mididinan dagdaga panakitan reg senior citizens. Nune, asusopan lareting mika makabalduga na papel. Metong nya kanong patunay iti na king San Fernando, alang pepili ng edad ing oportunidad para king masanting nga bukas. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang totoo king Balen, susuyo. Migit king 2,000 housing units king italakad king Barangay Mining king Ciudad Angeles. Pakibaluan tayong detalye ng proyekto king report ng Patricia Mamangon. Malapit nang maging totoo ing pangarap na ring Maracala Angelenyo ami kasariling bale, lalam ning pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program. Panimunan ning Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. ing groundbreaking ceremony king daratang February 27 king Barangay Mining para king pamanalakad na ring 2,450 units ning socialized housing. Ang proyekto mabubuuya king apulong 6-story buildings nung nukarin balang metong ating 245 residential units. Kawani king pabali, kaya berin king plano ing 200 car parking slots, 680 motorcycle parking spaces, meto nga palengke, clubhouse at transport terminal, banga sigurado ing masalese at self-sustaining nga komunidad. Party king programa ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makapanalakad metong milyong pabali balang banwa ang makatutok kareng multi-story housing projects bang agamit lang gusto reng urban spaces at mas murang tuknangan kareng Maracala Pilipino. Lalam ning pamikasundo pilatan ning Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD ating lokal na gobyerno ning Angeles ing Gabo na pitalakaran ibiene ning city government kabang ing DSUD ing manibala king implementasyon ning proyekto. Ing city government yang tumutok king listahan dareng benepisyaryo, social preparation at socio-economic profiling bang siguradong patas at masalese ing distribution ning pabali. Agpangkang Mayor Lazatin metong yakanong maragula oportunidad iti para kareng Angelenyo ami ka disenti at murang tuknangan. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang totoo king Balen, susunod. Atin pa mga paling balita king pamagbalik ni News Force, Pampanga. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa. Handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Hindi pa rin balit ang dapat tamong tutukan. Mayakit ing pamisasan metong ng komunidad ng Chevalier School kayagnan ng selebrasyon ng Pagdiriwang 2025. Kaya katang silipan ng kick-off activity na rin king report ng Patricia Mamang. Masaya at puno ng sigla ang pagsisimula ng 5-day founding anniversary celebration ng Chevalier School sa Angeles City na may temang Igniting Legacies, Building Communities. Napuno ng sigla at kasiyahan ng buong paaralan sa iba't ibang aktibidad na nagpapakita ng talento at pagkakaisa ng mga kabalyeros, ang tawag sa mga mag-aaral at alumni ng paaralan. Formal na sinimula ng pagdiriwang sa pamamagitan ng isang banal na misa na sinundan ng isang makulay na ribbon cutting ceremony. Mula roon, nagsimula ang mga paligsahan, booth, rides at iba pang interactive activities na ikinatuwa ng mga estudyante, guro at alumni. Maliban kaya tang academic na bibiyan ng school, mamaya tamong activities parang kareng kaya katamong estudyante, para kareng kaya katamong bisita, para apakit ng makanano yung kasanting yung pamilya at komunidad na ni Chevalier School. Miyayaliwang aktibidad, miyayaliwang pamangan, miyayaliwang contest, miyayaliwang rides yung pwede dang puntalan para mag-enjoy la po kaya katamong pagdiriwang. Ayon kay Reverend Father Richard Montaner, ang rektor ng paaralan, ang selebrasyon ay isang patunay ng pagkakaisa ng buong komunidad mula sa administrasyon, guro, magulang, estudyante, alumni at mga stakeholders. When it comes to unity, it's there, no? Solidarity, one with one another, with God and with creation. That's why we emphasize here the integrity of creation
And of course, it's part of being Christ-centered. As a school, as a Catholic, that's our identity. Isa sa pinakatampok na bahagi ng pagdiriwang ay ang concert night noong February 21 kung saan nagbigay saya ang St. Kitts Lola at this band. Nagpakitang gilas din ang mga mag-aaral sa grade school sa kanilang cultural performances na nagbigay kulay sa selebrasyon. Pag managulmi po kayong grade school department, nagkaya kaming cultural night wherein i-present na po yung galwalwang terak tungkol kayong pamaglingap kikatamong environment. Ang korya po yung kitalaw daw ng Pope Francis. Samantala, nagpasalamat si PTA Board President Glenn Zamora sa Chevalier School sa patuloy nitong pagsisikap na hubugin hindi lamang ang talino ng mga estudyante kundi pati ang kanilang mabuting asal at pagpapahalaga sa komunidad. The reason why my children are here, it's because it made me who I am today. Number one niya po kasi in value na po na ng Catholic education. Instill niya po kaya kayo ituro na ka, alimu ketang pang literal na edukasyon, pero pang kita pong kakatamong as a anak na ning Ginoo. Mula February 19 hanggang February 23, naging makabuluhan at puno ng kasiyahan ang pagdiriwang. Sa pagtatapos nito, baon ng bawat kabalyero ang alaala ng isang masayang anibersaryo, isang selebrasyong tunay na nagpatibay sa diwa ng pagkakaisa at pagmamahal sa paaralan. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga. Balitang Totoking Balen, susuyo. Oreni pa po na yung anunsyong enigal. Katamong pakibaluan ng bilin ng panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. Alaya nga kakiting pag-asa na anumang bagyo o low pressure area kilubat luwal ng bansa. Dapat atingado ang weather system sa mamapekto king Northern at Central Luzon at king Visayas at Mindanao. Ing Northeast Monsoon at Easterlies. Ing Northeast Monsoon o amyam yung mamapekto king Extreme Northern at Central Luzon. Samantalang Easterlies, yan naman yung mamapekto king Visayas at Mindanao ang magpauran king mesabing lugar. Kabalen maging partika king pamagbalita ket king News Force Pampanga. Anumang kaganapan, isyo, reklamo king kayong lokal, palyari mong ikwento o isumbong, kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Palyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 Pampanga, gantinan kayong bata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo pa rin sa Blang Kapampangan. Ayal venue lang yan yung Miyerkules, rin may kalapay istorya, ketiking probinsya. Ako po i-vending ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, ing Balen, susunod.